Hello guys! Welcome to my vlog. Ayan guys, si Tito Jo. Ang tawag dyan guys ay ang tawag kuya, magtuba. Mananggot sa Bisaya guys. Sige na kuya, magsanggot ka na. Mananggot si Kuya Jo. Yan. Yan guys, ganyan siya mag-ano ng tuba, magkuha. Yan mga kabugera. Ganyan si Kuya Jo. Wait lang. Yan guys, ang tawag dyan ng nilalagyan niya. Ang tawag niyan dyan, kuya? So yan guys, nilagyan niya yung dyan mag-ano yung buko juice na matanda na ang tawag tuba. Tuba ang tawag yan. Bumababa na si Kuya Jo. Ilang araw yan kuya makuha yung tuba. Bukas daw guys, kabugera. Yan. Ang tawag nito Kuya Jo. Ito guys, sahod. Tawag guys, sahod. Ito. Lagyan ng tuba. So, ayan guys, ang mga niyog sa farm namin. Si Kuya Jo, siya ang magtutuba. Tapos, si Kuya Dudong. Kuya Dudong. Hello. Shout out nga pala kay Sir at Bike Time Vlog. Hello Sir. Siya, si Kuya Jo, magtutuba. Ikaw? Magtutubi. Magtutubi. Ikaw Kuya Bidon mag-iinom ng tuba. Yan si Kuya Bidon, nag-inom siya ng tuba. Yan guys, yan ang tuba guys. Tapos si Kuya Pidot guys, nag-uling siya. Yan sila mga charcoal maker. Ito barkada nila. Ito barkada ng danggit. Ayan guys, nag-uling si Kuya Pidot. Tapos si Kuya Dudo. Dudoy. Ano ginagawa mo Kuya Dudoy? Ato bang Kuya Dudoy? Kuya Dudoy, yan siya guys, yung magano siya guys, mananabas ng kawayan. Si Kuya Dudoy mananabas ng kawayan, si Kuya Pilot manguling, si Kuya Dudoy magtutubi, si Kuya Jo magtutuba. Ambot lang. Ito guys, yan. Yan ang paraan ng mag-uling, mag-charcoal guys. Pag ano na yan guys, pag sila lang nakakaalam yan pag luto na, kunin niya yung yan guys. Yan ang paraan ng paggawa ng uling. So ayan, kapugera. Ganyan. Kapal yan. Marami yung kahoy sa ilalim. Tapos uling na yan.
yan guys, yung masabi namin. Guys, yung mga niyog namin guys, lahat yan. Sa amin lahat yan guys. Mga niyog. Pero yung baka hindi sa amin. Tayo guys sa water. The water after the rain stuck in the land. Charot. Yan guys. Kalabaw. Ay, kalabaw. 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 Nakatakot guys. Kalabaw. Tapos dyan guys sa tubig. We're going to our term call this Lanao. This area Lanao guys. Actually guys, itong area na to dati yung manino namin sabi yun guys, sabi pag wala daw na lupa dati na matataniman kasi yung dati yung mga tao na iba wala silang sariling lupa. Tapos, yung mga ninuno namin, nalapad doon, napain ito, lahat doon, papunta doon. Ito, papunta doon. Tapos, nakasundo sila yung, yung government na kahiramin muna ng portion of land sa aming mga ninuno. At natagalan nila kawawa naman guys. Tapos yung bayad na ng tax hindi na sinali ng manyo namin. Pero tapos kaya yung lupa na portion na to ay nabawi na ang gobyerno. Kasi hindi na nga binabayaran ng tax ng manyo namin kasi nga di ba pinapagamit sa mga less fortunate. Kaya, yan guys, sa kanila pa to naman yun namin. Hanggang dyan sa mga tanim na yan. Tapos, hindi nabawi ng gobyerno. Kaya ngayon guys, tingnan nyo, there's a water and the sunset. Hello guys, the sunset is there and the carabao is there. Swimming in the water. Lanao. Center. So, yan guys. Katabi namin, isolation center. Yan ang project ng LGU of Santa Fe. Kasi guys, ang portion na ito na lupa ay nadonate na lang. Nabawi na ng gobyerno. Kasi dati, pinapahiram sa mga less fortunate guys. Kasi wala sila sila ng namin hanggang sa gobyerno. Guys, oh my gosh, the sunset guys, it's so good to my birds. Carabao is swimming under the sunset. Oh my gosh, beautiful sunset. Tapos ikot tayo dyan sa kanila yan, mga ninunog namin hanggang doon. Tapos yung party na yan dyan ni Papa dun sa dulo. Tapos yan ang portion namin, nabili yan nila ni Papa tsaka ni Mama.
Yan guys, so isolation center, katabi ng lupa namin. Pasok dito, lupa namin. So ayan lang guys, that's all for today. That's all for afternoon. Thank you so much for watching my video. Please like and subscribe at Perlas ng Bantayan Vlogs YouTube channel. Thank you so much. Until next vlog, next video. God bless you all. This is Litlit, your service. Thank you. Yung kabugera dyan. Gusto mo yung kabugera? Kabugera niya. Guys, makikita natin yung half of the isolation. Kasi nakakapagin din guys. So, dyan. So, hope you like this video. You subscribe and hit the notification bell